welcome to my channel. Magluluto tayo ng chicken wings spicy. Ayan, magagat na natin sa may ito 1 kilo. So yan, abangan yung mga lalabs mamaya. Magluluto tayo ng chicken wings spicy. So yan, magpipito na tayo. Ayan, awarin yung mga rualan sa natin yan.
light brown na siya. Pinalipod na natin. So, abangan nyo mamaya mga lalab sa ating recipe. Brown siya. Ayan, tanggalin natin. Tapos, iprito ulit natin mamaya. Abangan nyo mga walas. Iprito ulit natin yung siya mamaya. Pagkatapos, palamigin lang natin. Tapos, iprito ulit. So, ayan, lulutuin natin yung sauce. Ganda na kayo. Hindi pa dumating yung aking in-order na isang sip na lutuan. So, inaantay natin yung ating order para mapalitan na natin ang ating kawaling wala na. Sira na. 2 years na yata. 2 years na ba na? 2 years na itong kawali na yan. So, kailangan ng palitan. Hindi pa dumating yung aking in-order sa Shopee. Yan, para sa sauce. Saan kasi yung apoy? Para matunaw. Sunog! Ano ka ng ano? Sarap mga lalabs, maraming garlic para talaga na lalab ang lasa. Kulang pa nga yan garlic na yan. Tapos yung mga ano na yan. Panghalo ka lang, wala na mamulugi ka na talaga sa Pilipinas. Ayan yung ating sauce na spicy. Lagyan natin ng vinegar, o kahit anong suka. Pwede. Lagyan natin siya ng ayan, paprika. Isa na, Doc? So, ayan. Okay na yan. Halo-haluin. Halo-haluin. So, ayan. Pinrito ulit natin. 15, 10, 11, 12, 36. 15, 10, 11, 12, 30. Mahinang apoy lang. Rhea Emar Sabal, number mo, Rhea. Kapatid na Rhea Emar Sabal. Minchong na apoy. Rhea Emar Sabal, number mo.
Pangalawang prito na po yan. Ulit natin pag prito. Pangalan na binanggit ko, kung kayo magbaba na number, no? 15 na meron na, may floor. May floor. 10, 11, 12, 10, 11, 12, 13. Sino? Ano ba yan? Dali natin. Patuluin ang mantika bago ilagay ang sauce. Ayan. Abangan. So, ayan. Lalagay na natin. Yan yung aking kawali. Talagang kailangan ng palitan. Tagal ng order ko kasi. Dapat paghaon ay pakita. Pwede na kaming kumain. Maraming salamat po sa lahat, sa admin, at sa inyong mga lahat, sa inyong lahat mga lalab. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe po, Kalimbang All, mag-iwan ng bakas. Salamat. Bye-bye!